Kaya ingat tayo dito. Ayan oh. Grabe oh, pino-open. Kitang-kita ang Mount Isorog mula dito mga kabarako. Ayan oh. So ito yung kanilang wet market dito. Yan nasa bandang kanan. Okay, busy ang sentro ng bayan ng Tigaon ngayong hapon. Galing po kayo Manila? Galing Manila? Paps, galing Manila? Galing Manila? Alright, good afternoon mga kabarako. 1:02 oras natin. Dito tayo sa bayan ng Tigaon. So road trip lang tayo sa bayan ng Pili. Magagas muna tayo dito sa may fuel save. Nakakita tayo ng fuel save dito. Mas mura 64 something lang. And let it know. Alright, 2:52 oras natin. So galing tayo dito sa Mamima Tire Depot along Maharlika Highway, Kadlan, Pili, Kamsur. Alright, may nilakad lang tayo dyan. Yan, road trip na tayo galing ng Pili, Kamsur to Partido area. Alright, so dito ang Central Bicol State University of Agriculture. Lumang pangalan yan ay CSAC. So bago na pala yung pangalan niya ngayon. I'm not sure bakit binago. Tagal nating wala dito Let's go! Masyado maraming sasakyan ngayon dito along Maharlika Highway, Pili, Kamsur mga kabarako. Ito muna tayo sa Jollibee McDonald's. McDonald's. Alright, kumain lang tayo dyan sa McDonald's Pili. So dito tayo dadaan sa mismong town proper ng Pili, Kamsur. Masyado kasi mahangin sa Pili diversion mga kabarako. Yeah, shoutout sa mga taga Pili dyan. Ang lamig. Bahala ka sa buhay mo. Ang lamig dito sa Bicol mga kabarako. Ano ko yan? San Isidro. Dito na tayo sa Pili town proper. Matraffic talaga dito. Busy ang bayan ng Pili this December 23 mga kabarako. Napaka-traffic, grabe. Paps, galing Manila? Galing Manila? Kumusta? Maulan? Mula Timanan. Galing po kayo Manila? Galing Manila? Laguna? Kumusta? Maulan? Saan pa punta nyo? Albay pa? Layo-layo pa. Ingat. Ride safe sa mga brother natin galing na Manila. Talagang napalaban sila sa ulan Basang-basa sila. Galing din man si brother, galing din to Manila. Basang-basa rin. Pili Public Market. Sino ba to? Okay. Marami kayong kasama? Buti nga umaraw ngayon Ulan. Alis, malapit-lapit na. Hey Raps, ingat kayo, ingat. Yan, sa lahat ng mga diretsong albay dito, Sorsogon, Visayas. So dito lang tayo. So ride safe dyan sa mga brother natin. Ingat sa inyo mga brother. Malapit na. Ingat na lang, ingat. Ito mukhang galing din ng Manila. Yan, ano yan? Pili mga kabarako yan. Mga nagbebenta ng paborito nating sinapot. Yan, sinapot. 2 beses na yan! Sinapot. Naku. Lamig! Kag madam, Ocampo, Kamsur. Accident prone area. Kaya ingat tayo dito. Ayan La Purísima Nuevo, Ocampo, Kamsur. Grabe pino-open. Kitang-kita ang Mount Isorog mula dito mga kabarako. Ayan
May lakas ang hangin. Bahala ka sa buhay mo. Poblacion West, Ocampo, Camsur. So dito na tayo sa mismong bayan ng Ocampo. Ang lamig-lamig. Yan mga gas dito mga kabara ko, 65, 63. Yan. Galaro dyan ang gas dito. Umagal, madalas ang aksidente dito. Dami talagang warning signs dito. Dito tayo sa Barangay Hibago. Shoutout sa mga taga Hibago. Papsilong shoutout. Dito na tayo sa Barangay Pinit, Ocampo, Camsur. So ito yung kanilang wet market dito. Yan nasa bandang kanan. Kaya maraming motor ngayon kasi parang wet market day nila ngayon. Intersection to. Dito going to Iriga City, mayroon ditong shortcut. Dito naman pupunta sa mga barangay nasakop or nandyan sa may paanan ng Mount Isarog. Dito tayo sa New Moriones, Ocampo. Balot Tigaon, Camsur. Home base 83rd Infantry Matikas Battalion. Dito na tayo sa Barangay Salvacion, Tigaon, Camsur. Medyo malawak ang kalsada dito. Ito yung dating kalsada. Ito na yung widen. Yan, shoutout sa mga taga Tigaon dyan. Ito, Hingaroy Bridge. Medyo malaki-laki yung bridge dito. Ayan, Siena College, Tigaon. Karay kayo ang Tigaon. Maluwag na rin dito. Okay, busy ang sentro ng bayan ng Tigaon ngayong hapon. Sana all. Kinagkalat ang mga pedicab. Going to the right, Sangay, Camsur. San Antonio, Tigaon, Camsur. Alright, Salugon intersection to pupunta barangay ng Salugon. So diretso tayo papunta ng Goa. Alright, uso talaga overloading dito At saka yung hindi nagsusot ng helmet. Kadalasan ang nagsusot lang ng helmet yung driver. Yung mga pillion or back rider, wala. So San Rafael, Tigaon, Camsur na tayo. Katagbakan LM. So Katagbakan, Goa, Camsur na tayo. Ayan, Katagbakan Bridge. Ayan, medyo konti ang tubig. Ayan, welcome to the town of Goa. Alright, Matakla na tayo. Matakla, Goa, Camsur. Yan, Goa town proper na tayo. Yung papuntang kanan, papunta ng Goa Central Terminal. Alright. Grabe, napakadilim. So dito na tayo sa sentro ng bayan ng Goa. Napakahaba ng mga pila ng ATM. Oh no. Grabe. Busy ang mga tao. Sana all, maraming pera. Sana all. Ayan, nag-iisang 7-Eleven dito. Pinakaunang grocery dito, Prime Supermart. Nag-iisang tindahan ng Jollibee. I think only in Partido areas, Goa lang may Jollibee, mga kabarako. Muna tayo dito sa may Goa Public Market. Dito tayo sa may talipapa ng Goa. Daming tao dito. Yan! Ang dilim na! Bayan na tayo ng Goa pa rin. Dito tayo sa San Jose, Goa, Camsur. So ito na yung pinaka-boundary nila ng bayan ng San Jose. Madilim talaga, madilim, mga kabara ako. Galing sa may parting Karoomoan.
Ayos, daming side mirror.